bunutaan ni kay taga sakit ng mais. Ba? Oh. Taga sakit ng mais guys. May mais nga. Ilapat na mo sa binggala. Naaw na pa ni kusay gama ni. Urea. Munggi abono. Kamu mag agito na kas puti mag abono. Ano yung bagang guys oh. Wa na. Kuha sa naguna. Okay. At kung hindi man dumating ang panahon, uy, sabtong ng kanta. Kaming mga mag-uuma, kaming mga sakayanon, nagasalig lamang sa abot sa mais sa saging binggala ug lagot mon. Okay, thank you sa nag-video. Nag-video, nalagi ulod guys oh. Oh. May karon ay mo kumpiyansa mga kuano, to. Ulod oh. Ah. Yung ora mag-igo anak. Ang ulura na. Si Lord ay bahala ng ulod. Ay wala na ika-spray. Okay na ba to? Si Lord ang bahala. Kaya may ka-spray. Salamat.